Meron na. Nakarating ka na, Mindiola ha? Ha? Hindi ako nagpa-vlog. Video lang. Ano? Hindi ka kumawala kanina nung may truck. Gago kay. Nakikita mo yan? Kita ka dyan. Oh, kita ka dyan. Ha? Ha? Ano? Ha? Malaking bukol. Walo. Tayo. Ayos. Nakaikot ka rin ng Maynila. Maynila to. Diretso tayo. Ewan ko, diretso yata. Baka kala ko nagla-live ka. Ha? Mahagi. Legend to 20. Antipolo.
na chicken dito.